Hello guys! Magka-unboxing tayo yung itong Anie's Garden for Healthy and Beautiful Life. Nabili to ng 1,399 online. Yan. Let's go. Tcharam! Pag-open natin, meron tayo makikita. Ito. Water Pondang Enjoy Handa Detox. IamHanda.com. Yan yung water bottle niya. Malaki siya, parang 1 liter to. Tapos may kasama kagayang pouch. Tapos meron siyang kasamang straws. 1, 2, 3, 4, 5. 5 straws. And ito yung mga tea niya. Yan. Ito na. Individual pouch. Una muna natin. Bilangin muna natin. 1, 26, 27, 28. 28 ibas. So, ito yung laman niya. May flowers, may dried fruits. Diba? Mansanas ata to. Tapos, ito naman yung isa. May greens. Feeling ko ano to? Orange. Saya, no? Parang ang dali lang gumawa nito yung mga leftovers mong fruits, tapos mga vegetable na malapit ng ano, patuyuin lang sa araw. This one, pandan. I think pandan kasi ito pandan leaves. Tapos may mga flowers. Tapos fruits din. Parang mangga. Yan. Iba-iba siya. Walang instructions na nakalagay. Ay, ito nag-moist. I think grapes to. Grapes. Ito ano, beets na may pandan. Ay, ito yung may grapes din. Pagsamahin natin yung kapag-parehas. Saan na ba yun? Ito, yan. Samahin natin. This one is yung may pandan. Pagsamahin natin. Ito, nag-moist siya. May pandan din. Ito parang pinya. Nakita na ako ito ata. Rose petal. Galing. This one is dahon. Ewan ko kung ano yan. Hanapin natin yung kaparehas niya. Ito ata. Ay, hindi. Sulagyan muna natin dyan. Ito yung may beets ulit. Pero this one is meron ganitong flower. Ay, yung parehas. Ayan, dito siya. Ito yung kamukha natin. Nakita ko kanina yan. Yan. Ito orange. Ang galing ng pagkakadrive niyan.
So, ayan, yan na yung magkakasama. So, lahat ng piece ay 28. Hindi ko alam kung anong magkakamukha dyan. Ayan. Okay. Alam ko may sugar to na Splenda. Ayan. Thank you guys. Bye. Ayan. May kasama rin siyang Splenda na 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bakit 5 lang ang dami? So, ayan. Pinagsama-sama ko na lahat na na magkakasama. Tagdadalawa siya. Ay, yung iba tatlo. Yung iba may fruits, yung iba flowers. Parang lahat may fruits. Ayan. Ayan, try na natin magtimpla. Madali lang naman siyang i-open. Lagay natin. Gagamitin ko cold. Lagyan ko na siya ng warm water lang, hindi pwedeng hot kasi masusunog yung bote. Warm water lang para ma-infuse ng konti. So yan, ang ganda ng kulay. Diba? Pinuno ko to, mukhang 1 liter ito. Sana pwede siyang gamitin ng gamitin. Pero feeling ko hindi na din kasi matutunaw na yung yung lasa ng mga fruits. Pwede kayang kainin yung fruits after, no? Yeah. Yay! Bye!